What's up mga katoks? Unboxing tayo. Bumili ko ng Champro 3rd Gen X. Para siyang GoPro. So nag-umpisa pa lang tayo kaya doon muna tayo sa mga mumurahin. So tara, i-unbox natin. Ayan na nga siya, mga katoks. Champro 3rd. Champro 3 Gen X. Gen X. Para siyang GoPro pero mumurahin lang. Kasi nga, 'di ba, nag-umpisa pa tayo. So nakabili ko 189 reals. Siguro mga 2,000 sa atin sa Pilipinas. Tara, buksan natin. Tingnan natin kung ano ba mga laman loob nito. Hindi ko alam kung ano ba gagawin natin dito. Saan ba natin dapat siya ilagay. Isa natin muna para yun. Yun pala siya. Yun pala siya. Uy. Tingnan natin. Tingnan muna. So, ganito pala. Alisin ito. Para pag-aalisin siya. Yun, mayroong siyang lock. Ayun na. Tanggal na. Dito siya. Gawa natin yan. Tingnan natin itong laman nito. Ako, naparami naman pala. Ano ito mga katoks? Naku po. So natin gagamitin itong ganitong marami. Samahan mo ginagamit. Ano? Tignan natin kung saan para siya. Siguro ito para sa sasakyan. Sasakyan kasi siyempre may pandikit kaya para sa sasakyan. Natin. Ito yung kanyang manual, English, Arabic. Ito muna. Tapos ito pa yung isang lock. Cover. Para siguro dito sa loob. Tapos ito cable panlagay sa mayroong basahan, strap, panlinis, cable. Saan itong cable na to? Hindi ko alam mga toks. Baka saan pa natin gagamitin. Siguro cable strap, tapos tape. Siguro ito yung panlagay sa helmet. Hindi ko pa alam. Ito siguro panlagay naman sa parang sa stick. Diba? Ito isa pa sigurong stand. Tapos lock ulit. Ito baka hindi na tayo magkakamali. Sigurado charger. Di ba? Charger. Lock pa rin. Basahan. Ito. Ito yung nilalagay sa nilalagay mo sa ibabaw ng helmet mo. Diba? Nilalagay mo sa ibabaw ng helmet. Tapos siguro ito. Diba? Ito meron kasing tornilyo. Ganoon. Buksan natin para makita natin kung paano ba. Sa helmet, so wala pa tayong motor kaya hindi pa natin magagamit to. Diba? Nalagay mo siyang ganoon. Tapos dito siguro ganoon.
Ay, maluwag. Tapos, alisin mo itong pandikit. Didikit mo lang siyang gano'n. So, may reserva. Cable ng charger. Yan. Tapos, mga tawag dito. May panlock lang siguro to. So, diba? Hindi ko pa naman siya gagamitin para sa motor. Pang sasakyan lang. Ang sasakyan lang siguro pag may biyaheng malayo. Ito, ididikit natin sa sasakyan. Diba? Yan pala siya. Tapos baterya, merong isang baterya, cover uli. Ano ba to? Lock pa rin. Lock. So ayan, isang cover para dito, diba? Cover siguro, spare, reserva. So buksan natin. Buksan to. Hindi ko pa naman gamit to, pero baka lang magamit kasi mura, 189 lang. So di ba, yun na, naputol na, di ba? Yun, mas na. So ayan pala siya. Ayan. So baterya, ito yung baterya nya. Yung baterya, di ba? Yung baterya nya. Tingnan natin dito, sorry, nagula. Uy, ano buksan to? Yun. Oh, may baterya para pala. Ano bang isa? So reserva lang yung isang baterya na yun, mga katoks. Oh, di ba? Meron pa siyang isang baterya. Okay, at least meron ka ng reserva, hindi ka na 189 lang, 2,000 lang para sa Pilipinas. Pwede na. So, huy, milaw. Yun! Yun o. Focus mo, Gen X. Diba? Yan. Gen X. Malinaw rin. May plastic pa siya kasi kaya medyo malabo. Pero, malinaw, di ba, pag inalis mo. Hindi ko pa naman kasi gagamitin. Iayos ko pa, pag-aaralan ko pa siya kung paano gamitin. So try muna natin. Ano ba? So kasi sabi niya mood. Yun. Camera 16 megapixel. Ano ba to? Ewan ko, may tumatakbo rito, baka in-snatch to. Diba? Settings. Ayan. Video resolution 1080 60 FPS. Ano ba meaning na FPS? Pa-comment na lang meaning. Per seconds yung P tsaka S. Ewan ko kung ano ibig sabihin nun. So, yun na nga mga katoks. Thanks God, nakabili na tayo nito kahit pa paano murahin lang. Diba? 16 megapixel yung photo resolution. Balance, white balance, resetting, format, reset factory setting. May wifi ito eh. Kasi nakita ko sa box. Diba? May wifi. So, pag-aralan ko muna. Pag-aralan ko muna siya mga katoks. So, dito muna siguro. Hanggang dito na lang muna tayo. Saka na lang ulit pag napag-aralan ko na. Ano ba siya patayin?
Ayun, pala, pagpatay. So, ayun na nga, mga katok. Salamat. Salamat sa inyong panunod. Huwag nating kalimutan, paki-subscribe. Click na rin natin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. So, salamat, mga katoks. Bye-bye.